Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so ako ulit, okay, sa wakas, makakatry na ako ng wooden na keyboard. Okay, so wooden yung case. Okay. So, yun. Tapos, ito yung MU01 tri-mode. Ayan, multi-mode. Tri-mode keyboard nila na walnut, wooden walnut? Walnut ata yung wood ng case. Okay? So, ayan. 68 keys. So, 65%. Okay? Medyo nauso ang 65%. So, ayan. So, ito yung may V3 Pro Piano. V3 Piano Pro. Okay? Mali yung nakasulat. Okay? Binasa ko lang. Hindi mali. Baka ako mali. Ewan ko. Ano ba kasi nangyari dun sa V2 na Piano Pro? Okay? Diretso sila sa version 3. Alam ko version 3 kasi yung mga switches nila. Okay? So, yan. Na-excite ako kasi sa wakas, ano kaya magiging tunog niya? Actually, diba? Clacky siguro kasi Piano Pro eh. Diba? Usual naman yan. Okay? So, baliktad. Okay? So, tingnan muna natin yung accessories. Okay? Kung anong kasama. Pero bago ang lahat, may pag-giveaway pala ako ngayon happening right now sa Facebook page ko. Okay? So, sa Ryan Kuripot. Okay? Dyan. Okay, so check out nyo na lang yung post ko about sa TaxShark R3 ata yun. Okay, so hanapin nyo na lang if hindi ito yung latest. Pero within 1 week lang, okay? So, 1 week, siguro mga around June 27 or 28 baka tapos na yung giveaway. Okay, check out nyo, 500 peso Lazada voucher rin yun. Okay? So, sundin nyo na lang yung mga nakasulat dun kung paano sumali. Ano to? May lube ata nakasama. Ba't ganun? Oh, kita ba sa taas? Okay, so, may lube. Lube ba to? Actually, ano pa ba, di ba? Pero weird. Parang solid kasi siya. Ano ba yung butter na tumigas? Or yung mga fats, langis na tumigas? Not so sure. Parang ngayon lang ako naka-experience na may lube na kasama. Diba? So, ayan. May switch puller, keycap, puller, at saka may 5 switches na kasama. Oh, may wipe pa. Medyo weird na ako unboxing to. Okay? So, may mga first time kong Ito, hindi naman na first time. Pero, hindi siya cold cable no? Rubberized, lang siya, cable. Type C to Type A. USB cable. Okay? So, may mga first time lang. Weird lang. Okay? So, yun yung mga accessories na kasama. Ito ang pinaka-weird. Parang punong-puno ng lube. Okay? So, nice to have. Bonus, diba? Okay, so after some research, nalaman ko na, wax pala to. Okay? Para dun sa wood, pampakintab. Okay? At saka yung cloth. So, combo pala sila. Okay? So, oo nga naman. Kailangan mo nga naman nun. So, ayun. Pasensya na. First time ko magka-wooden na unboxing. Kaya, hindi ko naisip na kailangan mo nito. Alam ko na sa around 6K to eh. So, check out the links down below na lang. Okay? So, wala lang. Weird lang. Okay, nakaiwalay yung USB 2.4 GHz receiver niya. Tsaka yung sa pinakailalim meron pang manuals. Okay, kailanganin nyo yan. Okay. Wow! Medyo mabigat siya. Keyboard cover pala. Wala na akong pake dyan. Okay, dahil hawak ko ng keyboard, nailabas ko na. Ang ganda! Okay, ano ba ibig sabihin na MU? Okay, so may ibig sabihin yan. Ang ganda na itong gold accent na to. Yung gold sa taas. Wow, ang ganda, ang smooth. Kahoy ba talaga siya? Sa likod, meron siyang rubberized, napakahabang rubberized na feet. 3. Isa kasi, ang haba nito. Ganda. Okay. Uy, ano to? Naipit. Naipit yung foams. Okay, umalis sa PCB. Okay. FR yung plate niya. FR4. Okay, so same sa PCB. Weird lang. Hindi sila, ewan ko, siguro hindi nga talaga stocky ang hinahabol ng ako. Ang ganda nung keycaps. MOA profile. Okay, Mall of Asia profile. Okay.
First time ko marinig ang MOA profile na keycaps. Basta parang flat siya sa lahat. Okay? Parang flat siya. Makikita nyo sa website nila kung ano yung itsura talaga niya. Tapos, PBT die sub. Okay? Ang process ng pag-design ng mga ano. Ang solid. Hindi siya ganun kaklaki, ah. Mamaya, maririnig nyo. Okay? Hindi siya ganun kaklaki. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Tapos, medyo bilog lang yung ano niya, yung pinakataas na part, yung pinipindot natin na part. So, pabilog siya. As in, pa-circle. Siguro yun na yung pagiging MOA profile nila. Basta more on curvy siya eh. Curvy yung keycaps niya. Ganda, ganda. Medyo deep yung sound niya, okay? So, ano pa ba? Wala na ibang masabi kundi medyo mabigat siya, okay? Pero yung plate nga niya, FR4, okay? Yung same material sa PCB. So, tara, saksak ko na. May RGB rin to, sa alam ko. So, makikita natin. Asan nga ba yung switch niya? Paano yun to? Ayun! Ang ganda rin nung saksakan ng USB Type-C niya, may gold plating. Wow! Very premium. Very premium ang feeling nito. Kung alam ko lang kung paano i-on. Okay, so para mabuksan siya, nakita ko parang nasa, ano ba siya? Caps lock? Tama ba? Parang nasa caps lock siya, okay? So, buksan ko siya. Yun. Nandun yun. Okay, nandito nga sa caps lock. Okay? So, bago ko pala buksan, nakalimutan ko, tingnan lang natin yung PCB niya. Okay, so, may foams rin and IXPE switch pad, tapos 5-pin. South-facing siya. Yun. So, ngayon, para i-on siya, katabi siya ng caps lock. Ano ba on? Baba siguro 2.4 GHz? Okay, baba nga ang 2.4 GHz. Taas ang Bluetooth. Gitna ang wired mode. Ang ganda nito. Pag gusto nyo ng premium ngayon, pero medyo ganda siya for me. Ewan ko, natutuwa ako sa kanya. Tapos may RGB pa siya. Bonus lang, di ba? Bonus lang yung RGB, pero ganda ng tunog. Tara, sound test natin. Okay, NKRO. Yes, syempre, NKRO siya. Okay, so nakapindot siya more than marami. So, para sa akin, okay naman siya. Medyo yun nga, hindi nga siya clacky kahit na naka-Piano Pro V3 siya. V3 Piano Pro, okay. Okay, ang gulo. So, medyo malalim siya dahil na rin siguro sa keycaps niya and other materials na nakapaloob dyan. So, ganda. Ewan ko. Pero pansin nyo na ang bagal ko mag-type kasi parang meron palang iba sa MOA profile. Not so sure lang kung ano, hindi ko siya ma-describe pero iba siya. Dahil, hindi ko alam kung dahil bilog or kasi parang nakaharap rin siya sa user. Nakaharap ba? Hindi naman eh. Ewan ko, parang typewriter lang rin siya yung itsura niya siguro. Kasi di ba dati typewriter bilog? Ewan ko, medyo iba. May konting iba. Okay, so siguro hindi siya nakaharap. Baka yun. Ewan ko. Pero yun nga, mabagal ako. Actually, second try ko yung typing test na yun. Kasi yung first try, nagkamali ako ng 2 words. So, inulit ko na lang. Ewan ko, may iba siguro, may iba. Pero ewan ko, ang ganda. Ang premium tingnan, ang bigat niya pa. Okay? So, mabigat siya dahil rin siguro sa battery, pero, or dahil sa wood niya. Baka siksik tong wood na to. Hindi natin alam. Hindi ko rin alam. Pero, ewan ko, tuwang-tuwa ako. Ang ganda. Very premium talaga tingnan. Okay? So, thank you to Ako for sending this. Okay? MU01 mountain seclusion nila.
So, nasa around 6,299 siya ngayon. Okay, tiningnan ko sa Shopee nila. Okay, kasi wala sila sa Lazada. Ibang ako ata yung sa Lazada. More on yung official ata na sa Shopee. So, yan. 6,299, 6K. Ewan ko, not bad. Okay? Akala ko maganda ang aluminum. Pero, kung mahilig lang ako sa 65% layout, ginoo ko to. Okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Ayan, dito. Ayan. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!